aksyon, hulit ang ngunyan aldaw nin Biyernes partner, tabang legal kita ngunyan na pagkahapon, urulay sustento. Na naman. Siyempre partner, tanganing mabilog takon na ano ang plano ninda, asin ining ama man partner, dahil lang kagad ninda sustento. Istoryang ini partner, madalas na istorya sa mga telenovela. Correct. Istorya Sa sa mga mga pelikula, sa mga pocketbook, mga drama, sa radyo. Totoo. Ngunyan partner sa totoong buhay. Sa totoong partner. buhay. Makakaibahan ta ngunyan mga kaaksyon si Renz Binalya, asin ang ina niya na si Soledad Binalya ang nagrereklamo. Makakaibahan taman ang pagrereklamo na si Alan Binalya, ang ama ni Renz, asin legal na agom, minanay Soledad. Maray na pagkahapon tabi isa sa Indo. Maray na hapon man po. Manay Soledad, piranakis ninyo. 5 po. 5. Ang bunso, pirang edad na. 11. Ining matua, ining subang, pirang edad. Ang matua. 26. 26. Ito po sa likod 26, sumasunod. Ayan po ang 26. Apo, 26. Susaro. 22. 22. Ay, 21 po. 21. Ini po, nakataid mo? 18. 18. Si Saiso 15 nagkakayod. po si Renz. 15. Ay, si Albert. Si Saiso nagkakayod na, natudo-tudo para makatabang sa pamilya. Si Ryan tapos si Anthony. Si Ryan, si Itong Anthony. nasa likod. Opo. So, ang istoryang ini, ang sa imong mister, nakakuha ning ibang chicks. Opo. Anong taon? 19 ay 2000. 2016 po. Nakakuha ki bata. Taga sainan bata. Cavite City po. Taga Cavite. Actually, Actually, nakakuha ki partner- Kabit sa Cavite. Actually, partner, pinauli ta digdi si Tatay Alan. Tanganing personal sindang mag-ulay ngunyan sa tuyang programa, partner. Sa madaling sabi, ang natuparan ni Alan, kabitin niya. Nagkarabit-kabit na. Opo. So, binayaan po kamo kan 16. 16. Ano po kang mikropono? 2016 Nata, po. nagaano sa Cavite si Agumo? Nagatrabaho po sa construction worker. Tapos, kung nagtrabaho duman, nakakapagpadara pa man. Nakapadara pa tabi po. Tapos Kaso rin nung- nagpundo sa pagpadara. Hindi ko po natanda. Mga 20, 17, Mga 18? pirang taon man na nagpadara sa Indo. Kang puon ka nagtrabaho na siya sa Cavite. 4 years siguro po. 2016, 17, 18, 19, 20. Araw ka yan. Dahil sulas niyang makapagpadara, mga Oo, kaso arin. 2016, 17. 2019 siguro Ah, po. 2019, sulas sa Piraman ang pagpadara. pigpapadara. Minsan po 2,000, minsan 3,000. Sarong bulan. Hindi po. Minsan 2 semana, minsan isang bulan nga po 3,000. Ayun, okay. So, kamo, legal na mag-agom. Opo. Kasal Pirang taong po kamo kamo. nagibanan? Mga pirang taon na kamo nagibanan? 21 po. 21 years. Pwede man tamay, kung ka na nga ning aki, pira na itong edad Oo, sa sumatuwa mo, 26, tama? Oo. So, Hindi mga, sabi yun mga 26 na taon na kamong, kay ito, nagkakaminuutan man kamong maray ni Alan. Opo. Purti man ang pauro, I love you-han indo. Minsan po. Si Isay, grabe mi na I love you, ikaw o si Alan? Hindi ko po natandaan. dahil na talaga matandaan sa kaluyan man, partner. Okay. Kag ngaon sa Cavite si Alan, paano mo naaraman na igwananin kaibahan na iba Naigwan ng Alan? kabitin Yan. niya. Nagangan po kaya ako sa niya. Tapos, anak kasi yung bag sa babae. Ano ang sabi kan babae? Dito Tanpag daw ang- po sa niya, so, agong ko. Nagaano ko no? Nag-iba na nga ni daw po Ah, sila. siya na kunuan kag sa dire. Opo. So, ang nag-confirm sa imo na igwang babae, So, babae kabitin niya mismo. mismo. Opo. Aha. Naraman mo sa pangaran. Opo. Anong ngaran? Evangeline po. Ah, si Evangeline. Evangeline. Aha, may iba na talaga si Alan. Evangeline. Kabitin niya na, Evangeline pa. Oo. So ngunyan, kang nakaulay mo itong babae, ano sa pagmati mo tabi, Nanay Soledad? Maraat man po sabot dahil po, nga ne, mayagom siya, nangagom siya ng iba. Ano so, Dahil ka man nakaisip na magpasiring Cavite, magdarang sundang. Dahil man po ta, kung padon ako dito, siyempre maganigar siya o kaya pwede ako niyang iditigba ko. Dahil ka man nakaisip magrebilde. Di man po, dahil tayo sa mga oo. Kan kaulay mo pa itong si Evangeline, ano sa ulay nindong duwa? Nag-istoryahan ka mo. Paano mo sinimbag so sinabi niya na, Pag sabi niyang, Niya unang iya sa dili ko. na ngayon sa akin Oo. si Agumo. Si Anong sabi Alan. mo? Sabi ko po, nya kung kasuan tanakon kamo, kung idemanda tanakon kamo, unan maginibo mo, ani sinimbag po sa akin. Ura man daw po ako karapatan magdemanda dahil tanagiban na sindang duwa. Hindi ba ako pagsabihan na wara ako karapatan dahil tamay ka kasigan ako dyan. So iyo pa pala ng makusog ang buot. Opo. Okay. Oo. So, pagkatapos na last na makapagpadara si Mr. mo 2019 ito, no? Partner?
Dahil na kay Pon kay Dahil na nasundan. Dahil na po. Guraano kadipisil ang buhay na ang sa imong agom na nag-aasikaso kan mga akes, nagpadara ko ta na di na nagpapadara, di na nag-aasikaso. Grabe po kahirap, sobra talaga po. Dahil nga po sa tupat sa pinagpa-eskwela ko, sulo akong nag-asirkaso sa mga akes ko. So nga min gigibo ko para makatapos. Anong hanap buhay mo? Minsan po, nagapatangdan ngani, kinanagapurot ning luyog. Yan po. Nagkakaroon pa man pirang bisis nagkakaroon sa sarong aldawan sa imong akes. Minsan po, ngani, kung wala ngani kami nakukuan, minsan 2 beses na sana. Maturog na sana. Maturog na sana po kami. Oo. Ang itsura mo ba na kay itong dai ka pa masyadong stress, arog na talaga ka? O grabe ang niniwang mo? Ay, sobra po. Nagdiwang ka? Okay, digdi naman kita kay Alan. Kay Alan. Alan, anong nangyari tabi? Alan, kumusta ka tabi? Okay lang po, Kumusta ang biyahe mo poon Cavite sa Good Bicol region? Okay lang po, ma'am. Anong nangyari, Alan? Sagutin ko, sir, yung sa anak ko muna. Ay, Tagalog na pala ito si Alan. Oo, Tagalog Kasi na. tatlong ano sa akin, ma'am eh. Hindi ko Tatlong pwede yung ano? sabay-sabay yun sagutin yun eh. Opo, Dapat isa-isa sige, muna. isa-isa muna tayo. Ang unang sasagutin ko yung kay Ryan na sinasabing binibitin ko sa apoy. Yan yun. No? Yan o, mukhang may kasama ng kasinungalingan. Yung pagpalo, nagagawa ko yun. Anong ginagamit mo sa Walis pagpalo? tingting, minsan bayabas na sanga. Sa bayabas. Tapos minsan nga nasasampal ko kung wala akong ano. Kasi Anong dahilan? Bakit mo Sinasaktan. sinasaktan? Kasi, sir, ma'am, minsan pag, sumusuwail din sa akin eh. Sumusuwail din. Eh, So, minsan yun pag- ang paraan mo para oo, disiplinahin hindi ang mga naman anak yung nyo. sa ganun, ma'am. Parang napandidilan ko lang minsan. Pero minsan, naaawa din ako. Mga ilang Ako, bisis yan ah, nangyari? kung, sir, kung may pagkakamali lang naman eh. So, ibig mong sabihin, So, sir, inaampas mo ng sanga ng bayabas? ibig May mong sabihin, walis sir, tingting pa. wala pong nangyaring pangbibitin sa may apoy. Apoy. Yan po, ma'am, mukhang kasinungaling na po ba? Hindi ko magagawa sa anak ko yan. Andito po si Renz. Renz, sabi ng Wala tatay akong mo, binitin wala na daw apoy. nangyaring ganong pang... Sino yung binibitay? Ikaw? Po. O, wala daw. Halimbawa po, nagkadon kami sa Mawat, ora kami napurot ning Nuyog. Biba nagpo kami sa ning puwerte, minsan diyan na po. Bibitayon. So, totoo. Nadadagit si papa mo pag wala ka mong napurot na nyog? Po, pambakal niyang sigarilyo. Ba't banday ka man talaga nagpurot? Kung nagkuha ka naman ki mga lawa-lawa dito. Hindi man po. Namurot ka talaga ninyo. Opo. Wala talaga ikang napurot. Wala man po. So mga pirang bisis ka binanog ni pay mo? Hindi ko na po mabilang ta. Pero binitay ka talaga sa tangod kalayo? Po. Pirang Po, bisis? dede. Pirang bisis? Pirmi po pag minsan ora napupurot. Kaya pag kuan po ning mga ni po ato. Maisog talaga si papa mo. Po. Oho, po. Pagbuyong po. Pagbuyong. Pagbako-buyong, Pag bako ba yung sige dyan, duyan-duyan. maray ang buhay, maray ang buhay. Kami nagasakripisyo sa amyan po. Kina ning pag naguli po ba kami na ora paningsap na kinaman nabili naman. Babanagan na naman po pag ora nakukuan. Alan! Ma'am, yan, mukhang di kami magkakalabuan kami nito. Hindi ko talaga aminin yung ganyan pagbibintang nila sa akin. So, ibig mong sabihin, Ako- pinagbibintangan ka ng anak mo. May tama naman, pero may mali. Sa tingin mo may dagdag? O kung sa tama lang mag-amin kami ng parehas kasalanan, madali malutas to. Okay. Oo. Pero tayo, totoo ba na pinagbahanap mo ng nyug tapos pambili mo lang ng sigarilyo? Hindi naman sa ganun lahat. Hindi sa lahat, pero mayroon pagkakataon na ganun nga. Oo, meron din. Okay. Ikalawa, yung akusasyon naman ng iyong mahal na asawa na ikaw ay nagkaroon ng kabit sa kabitin niya o nakabitin niya Meron po. na nagkaroon ka ng Evangeline. Evangeline. Oh. Gaano ka totoo to, sir? Totoo yan, ma'am. Totoo. Hanggang Ano- ngayon ba magkasama na kayo? Opo. Kasi paano di ko gagawin yan? O, ayan ang mga pictures, naka-couple shirt sila, partner. Anim ang anak namin. Anim ang anak namin mula sa una Dito. hanggang sa kabunso-bunsoan. Hindi sila tumitigil ng pandrasto nila sa relasyon. Kaya ako, Pang ano, sir? Pang umalis ano? ako. Pang ano? Ito kasi may padrasto. Okay. Anim na yung anak namin, ayaw nila tumigil. Ng ano? Pakikialam sa inyo. May relasyon sila eh. Ng? Ng padrasto niya. Ibig sabihin, dalawa sila ng nanay niya. Yun ang sumabog yung isip ko dun, sir. So, ibig sabihin, asawa mo itong si Mrs. pero may karelasyon siya. Yung asawa ng nanay niya. Padrasto. Oh. Stepfather. Stepfather po. Ga- Yun lang di ko na po, ma'am, nakayanan. So, Kaya ako na-discover nag-rebuild mo na may relasyon yung Mrs. mo sa kayong padrasto. Matagal na ho, na-discover ko yan. Ipinasundo ko na yan sa kapitan. Ang sabi ng nanay niya, hayaan daw, hindi pinaano yung asawa niya. Totoo po yun, Hindi ay. pinapunta sa barangay. Sagutin ko po yung sagot. Kasi nungalingan lang po yan yung lahat. Mm. Kung matud yan, ipakita mo nga na sa mo na ebidensya.
Ebidensya ang inugod ko si mo kong matod. Takaw-tikan mo yan. Gibo-gibo mo yan para mas malingdan ang kasusupgan mo. So wala kang relasyon sa Wala padrasto? tabi po. Oh, sir, gawa-gawa mo kasi lang daw. ang nangyayari dito, yun ang inirarason ni Alan. Kaya siya ng babae. Kaya siya ng babae dahil May may karelasyon. relasyon ito sa padrasto. Oh, Dahil may lalaki ngayon. Oh. Yan, ma'am. Kung ganyan ang ano niyang magsisinungaling din siya, hindi kami nito magkakasundo, ma'am. Okay. Yung bang kasama mo ngayon or yung kapartner mo ngayon, may anak na rin kayo? Wala po. Yung taga Cavite. Pero nagsasama kayo. Opo. At yung akusasyon na 2019 ka last pa na nagpadala ng sustento. Hindi ka na nagpadala ng sustento. Bakit yun, sir? Nung una, ma'am, sir, Mm. automatic yung padala ko sa kanila. Mm. 3,000 ng 3,000. Ngayon, bago mag-lockdown, di ba? Lockdown. Last 2019. 2020 po. Ano, July. Last na pagpadala ko na yun kasi July 2020. nagka-diferensya na yung trabaho ko. Yun na lang po ang last na padala ko. Nagka-diferensya ang iyong trabaho. Kung ngayon, kumusta po ang trabaho niyo, tay? Minsan, ma'am, hindi na naibalik yung dating trabaho ko. Wala na ako sa dating. Ano bang trabaho mo talaga doon? Construction lang po. Construction. Ngayon po, pa-extra na lang ako. Minsan sumasama ako sa dagat. So, ibig sabihin talaga, napabayaan mo talaga itong mga bata. Hindi ko naman sana ma'am papabayaan yan. Ang kaso mo nga lang, nairita na ako nung sa tainga ko na pinagbabantaan ako. Kaya nga, parang nabaliktad ako na tuloy yung nagbabanta sa kanila. Itong panganay ko, tinawagan ako, magkita daw kami sa Pasay para magpatayan. Oh. Dito naman yung dito sa amin na anak ko, yung Anthony, tinext ako, isang uwi mo pa dito, di ka na makakauwi. Pagbabanta na yon, kaya kung minsan nauwi Yan ako, mga anak mo yan, ha? mga anak ko po yan. Bakit ganoon ang galit nila sa'yo? Yan po Sa sir, tingin mo? hindi ko alam. Pero kung ang galit nila para sa nagawa ko na ito, dapat sisihin muna niya si mama niya. Pero Hindi ko magagawa sabi to. nga, sir, gawa-gawa mo lang daw para meron kang rason na Para iniwan mo sila. ma-ikwan mo, ma-justify mo. Hindi totoo yan, ma'am. Siya mismo inimbestigahan ko. Siyang umamin Ano sa akin. nangyari sa investigasyon mo, sir? Umaamin siya Na? Na may relasyon sila. umamin sa'yo, si Opo. Solidad Kahit mismo. nanonood kami sa kanila. Nanay Tapos, Solidad, sasalisihan umamin lang ka daw ako. po. Kasi nungalingan yan po niya, sir. Wala kang ginawang pag-aamin. Wala po. Mm. Dahil hindi naman po yan ginagawa ko. Kung gigibo ko po yan, sagkod nga na siguro kung gigibon ko pa yan. Dapat nakikita sa mga akus ko na ayaw ko gigibo, ayaw ko lalaki kong Ayan, si Renz. Renz, ikaw, makakapagpatunay Ano ang masasabi mo rin sa akusasyon ng tatay mo na kaya siya ng babae dahil ang mama mo ay may iba ding karelasyon? Puro man sana po yung kautikan niya nga nga na po, nagakuha na sisiyo naman si ma. Na siya nga ni po sama nagpadakulo sa radayat pa kami, grade 6 pa ako. Ura na siya dide. Ning, kuan po, Ginibo ni mama mo ang gabos para sa Indo. umpo. So, sa iling mo, Kumbaga po, si mama ang dabis para sa mga pinagpayuhan po. Kami tanganing hindi kami mapariwara. Si papa mo, anong klase? kung si mama mo dabe, si papa mo ano? Anong klase si papa mo? Ano? Hindi ko na po. Abo mo na i-describe. Pero ano, kasi pamilya ini, partner eh. Inot na inot sa ama, bilang ama, payaba mo pa ang mga akis mo? Okay lang sir, kahit ganyan Dahil po. ang put ko, payaba mo ang mga Payaba ko po yan sir, mahal na mahal ko yan, mga anak ko yan. Paano Kulit mo lang yan po mapapatunayan, Alan? Na payaba mo ang mga akis? Kasi, Payaba ko yan, sir. kasi Alan, ang nakatatak sa siya isip ninda, kamo magkaribahan pa, puro kulog gilawas, kulog gibuot, itinao mo sa inda. So, paano mo masasabing padaba mo sa inda? Pero yan ma'am, mahal na mahal ko talaga yung mga anak ko na yan. Okay. Kaya- Kamo, tabi, Renz, mahal pa nindo si papa nila? Hindi naman po ta. Papuros post pa sa Facebook ning nagpa-birthday nung mga kanya dito tabi. Kina kami samantalang nakasurulog yan ng girsing bado. Oh. Nagpost ning Facebook na? Suduman sa Cavite, Umpo. ng mga marayang buhay. Birthday po May mga nila. birthday occasion, samantalang So, kamo, Kina mga pakupol-kupol pa sindang badong magkabit. tapos kamo, Girsi-gisi, isulog sa natabi naman. Alat ko na, Renz, ang hapot ko, payaba mo pa si papa mo? Hindi naman po. Okay. day na. So, Ako ko na po makastigo ning birthday. tatak na sa isip mo, Renz. Okay. So, digdi sa lado ni Manay Solidad. Manay Solidad, ano ang gusto nindong mangyari, tabi? Suportan po ang mga ako sa nag-eskwela pa. Sagkod na makatapos ng college siya ding sa ding tulo. Nagsaro. Suporta na hanggang makatapos ang mga aki. Opo. Okay. Alan, ano ang masasabi mo? Kung abutin yan sir ng kita ko sir, pwede. Ilan ang kinikita mo ganyan? Ang ano lang po sir, ang hindi pare-parehas kasi hindi na tulad yung dati ko.
Kasi nung dati, nagsusumusulda ako ng 500 isang araw. Ngayon, Minsan pag nag-uuti ako, minsan yan naabot ng 600. Ngayon? Nasa 400, 450 na lang kasi So, ibig sabihin, sir, walang kasiguraduhan na magsusuporta ka sa mga anak mo. Kasi nakadepende ka kung ilan lang ang kaya mo at kung aabutin ng iyong income. saka paano mo masabing payaba mo, mahal mo ang mga anak mo kung medyo di ka sigurado na susuportaran mo pa sila. susuportahan ko yan po sir. Yan, kasi ang ama, abot sir, magagaya hindi ko. ang gabos Opo. para sa iyong mga aki. Mga tugang, aramon takon, ano ang masasabi kan sa tuyang legal advisor sa siring kaning sitwasyon? Ano ang magiging pananagutan kan sa nung ama na inako? Kung pwede ba ito, partner, na sabihon niya na kung abuton lang kan sa iyang Oo, bako lang yan, partner. Financial Anak ko, na tigdi, capability. tama daw na maging rason na kaya ako ng babae dahil may relasyon ang agum ko sa sayang padrasto. Bilang kasali ni partner, ano, pwede daw na masampan ng kaso ining si Alan, kaining sa iyang legal na agom, tainako niya pati na siya, igwana ning iba. Karelasyon. Kay Banta Paman, giraringon yan ang pagre-reklamo, asin ang nagre-reklamong pamilya. Siyempre, partner, kay Banta mo yan ang satuyang legal advisor, si attorney Butch Lucila. Maray na pagkapon, attorney Butch. Good afternoon, It's nice to see you again. Salvador at Mr. Siram. Good Masiram na hapon, afternoon po. attorney. Apo. At sa gabos na gailing sa tuya at nagadangog sa radyo, good afternoon po. Ayan, bago ta Bago, partner, partner. po si Dian, may mga comments, partner. Alam ko na, bago ka magbasa kang comments. Alan, nakakuha ka ng bata sa Cavite. Si Evangeline. Si Sayan mas magayon kay Agumo, solidad sa kakay sa bata mo niyan. Sa tingin ko sir, parehas din naman eh. Pares din maganda. Play safe ka masyado, Parehas man. Okay. Pirang taon na yung bata mo ngayon? 51. 51. Si Ate Solidad, ilang taon ka na? 49. 40. Ay, mas bata. sa imo itong... Oh, mas bata ka pala doon kay Okay. Evangeline. Basa, Partner, partner. basa mo na kita kan mga reaksyon, halis ito yung mga parantabay. Sabi ni Linlin Casco Sky, mahirap po talaga ang malayo sa pamilya. Sobrang napaka-challenge, lalo na sa isang nanay. Sabi naman ni Ani Abanto, kahirap man kan mga aki, sana po matabangan niyo po sinda. Ako Bicol, salamat. Sabi naman ni Jennifer Bristol Prieto, kaya di talaga maiwasan magduda ang mga babae pag arayuan agom. Sabi man ni Jennifer Bristol, bobo ka. Galit anak mo, hindi mo alam. Pabayaan mo sila, naghahanap ka ng iba. Sa tingin mo, hindi sila magagalit? Sabi naman ni MJD, kung mahal mo mga anak mo, dapat hindi mo sila iniwan. Nagtatrabaho ka naman sa ibang lugar, dapat sinuportahan mo sila. Dapat sa kanya ipakulong na lang. Total, aminado naman siya na may ibang babae siya. Sabi naman ni Lorna, kaya sampahan ng kaso yan, lalaki dahil yan nakakita ng may kinakasama siya. Ayan. Okay, digdig kita kay attorney. Masiram na hapong giray attorney. Inot sa gabos, attorney, kasal ining duwa. Partner, Kasal. ano? Kasal. Okay. Maninigo asin matanos daw na ang maging rason ni Alan kaya inako niya na siya ng babae o may babae may kinakasama na siya ngunyan dahil sa pagsawot niya sa sayang misis na igwaman ning karelasyon. Igwa man na karelasyon da. Yung problema po dyan, lihiti mo kamong kasal. Ngunyan tabi, kung iyon ang rason mo para mag-anap ki iba, dapat tabi nag-agi ka sa tamang proseso, nag-agad ka ki legal separation o kaya annulment kang kasal nindo bago ka nagduman sa ibang harong. Oo. Okay. So sunod ko nga po attorney, dahil inako ni Alan na siya igwana ng ibang kinakasama ngunyan samantalang legal sindang kasal, may pwede daw tabi na masampahanin kaso ining si Alan kan sa iyang agom na legal na si Soledad. Pwede man po, pwedeng kasuhan ki ang pigasabing concubinage. Ta pigharong na niya, lagi niya sa harong-harong, pigkaiba na niya, tapos pig-abandon niya so dati niyang agom. Iyon po ang kaso kaya criminal action po yan Criminal for action. concubinage. Opo. Okay. Panduwa. Sa pantulo na partner. Pantulo, sa pantulo attorney. naman, ano ang pwedeng kampangon ni Alan. dahil naging pabaya siyang magurang sa iyang mga aki? Siyempre po, ang mag-govern po dyan ang civil code tapos may suro pa kitang batas na violence against women and So mga children. akusasyon pa attorney na pigkukulugan niya sa iyang mga aki, inako pati ni Alan na pigrarapas niya kan sanga kan bayabas. Sa Sige. kasalukuyan kaya, dahil pa man kita ang pigapo dyan, corporal punishment law na pigapunish ang mga magurang magkulog sa mga aki. Pero pag nasobrahan tabi yung pangungulog, igwa tabi kitang pigasabing child abuse. O kaya, kung mas nasobrahan pa ang pangungulog, pwede na po maglaog sa physical injuries, depende sa gravity. Pwede kung slight lang, less serious, or So serious duman physical sa anggulong injuries. ito attorney, pwede giraray masampa ning kaso ining ama. Pwede po. Pwede po. Opo. Iyan ba, attorney, may
equal pong pagkakulong iyan tabing mga nababanggit mong kaso? Igwa po. So, violence against women and children, igwa po, 6 months to 6 years sigari. So, sa physical injuries, medyo depende kung anong klaseng gravity ka itong physical injuries na ito. Pero sa nababasa ko po, sa nadangog ko po, haloy na po nangyari. O kasi kwan ini, garo ang istorya nga ni kanipag atid-atid ko partner, physical and emotional abuse. Yes. Kaya Yan po, may sa may violence namamatian against na women and children emotional po yan. distress Opo. ang mga aki. Aron kayan tabi attorney, ano po ang payo ta kay Nanay Soledad tanganing aram niya ang sa iyang magiging aksyon sa mga masunod na aldaw? Iyo po. Ang payo ko po sa imo, well, ako kaya pro-family ako. Kung kaya nyo tabi pag-ayuson pa ini, tag-ayuson nyo po ini. Kamo po ay nagsumpaan kamo, sampang kang wes, o kaya sampang kang Diyos, simbahan, na kamo ay magsasaro habang buhay. Opo. Pero Sa kung bagay, talagang- attorney, subago, pigdadang ko, dahil man sinang plano magkaso, ang demand lang ni Manay Soledad, Sustento. suportahan. Kaya lang, ang rason ni Alan, iling-ilingon ko ngayon, bata ngayon, Iyo kung po. ngayon ko niyan, paminsan-minsan. Patungkol na sana. naman po sa sustento, kung di man talaga kaya kang lalaki magsustento, kang pigaagad kang kang pamilya, di man po pwersa ta para sen pa kunyari ang korte kung di man. magdesisyon magsustento kang 1 million pesos per month. Naday ka man. Wala man 1 So, million warang pesos. specific amount kung pera. Wala, dipisil po. Ang nakalagyan sa batas kung ano ang kaya, base sa kakayahan. Kung ano ang Oo. kaya pero it doesn't mean nadain ang God. Opo, Masustento. opo. Opo. Okay. May gustong sabihin si Nanay Soledad. Ano Manay Soledad? Ano ang gusto mo talagang mangyari? Magkasundo sa nakamo or masustintuan kamo o kakasuhan nindoan sa imong agom? Simbagan ko nga na tabi, so sabi ni Atty. Opo. Pakilapit lang po. So, nawala na lang. So, Ano rin ito? po. So, pag separate, Ampo. okay. Aha. So, sabi mong kung may posibilidad. Kung may posibilidad maayos. Maupo. Maayos. Oo. Simbagan ko yato. Kung nanto po, abo ko na. Abo mo Tabing ng mayo. trangkilo na kami. Ah. Wala na sa mo na ang istorbo ning buyo. So abo mo naman na nababawi si Mister. Abo ko na. Itinaw mo na. Para ang papot nga ni, may ano ang gusto talaga nindong makuasa na? Sustento, suporta para sa mi pamilya o may plano ka mong kasuhan si mister mo? Kung abo siya magsustento tapos abo niya pa eskwela na lang mga kasuanan lang po siya. So, araw ka na, desisyon nyo po, araw kayo ni-advise ko dyan. So, mga minor de edad na mga mga aki, kay po niya po, tawan ki sustento. So, kung di ka nagtaw ki sustento, may basis in the mag-file ki claim against violence, under violence against women and children. Yan ang economic abuse. So, di mo pigtawan ki sustento. So, mga lagpas naman na 18 na mga aki, ngunyan, may obligasyon ka man para padalon sinda kung kaya mo po. Opo. Iyo po ang nadangog ko po, susaro niyong aki ay ma-college na. Oo. Kung say man po, kung kaya man po dapat iyan mo. Obligasyon mo tabi yan under the civil code. Opo. Yan, obligasyon na yan, civil code na yan. Orang kaibang criminal liability yan. Pero sa mga below 18 years of age mong aki na di mo pig-supportaran, pwede ka tabi ilaw sa violence against women and children at pwede ka pong makulong po dyan. Nadawag mo tabi na Sir Alan, sabi ni Nanay Soledad, dai na siyang labot sa imo, abo niya na sa imo. Dumang ka na Dahil daki nababawion Evangeline. kay Evangeline. Basta suportahan mo Oo. lang. Ano tabi ang matatara mo duman Sir Alan? Okay lang po, ma'am. Ano? Maugma ka duman dahil dai naman da siyang pakiram sa imo, abo niya naman bawion ka. Okay lang, ma'am. Pero yung gawin ko na lang po, suportahan ko yung anak ko. Pero wag naman yung walang-wala ako. Na tama yung sabi ni Sir. Pero hindi ko naman sila pababayaan. Kung ano mayroon ako, ibibigay Baka ko sa kanila. dahil nagsabi si attorney na dahil ka man kay Puan Piriton, pero baka yun na Hindi ito naman ang po, ma'am, sa ganun. ilalaog mo sa isip mo, tandaan mo, mga aking mo yan, Alan. Okay, tanong ko naman sa iyo, Alan, hindi mo na ba mahal si Soledad? Noon pa yan, Sir, sinabi ko na sa kanya, mag-asawa na siya. Wala pa akong babae. So wala ka ng pagmamahal kay Soledad? So gusto mo talagang mag-asawa Kinalimutan na si mo Soledad? na ang Kasi mga yung masasaya at mga- mga nakakakilig na sandali Kasi sa na mga kayo'y nangyari magkasama? doon sa stepfather niya, doon ako nawala ng gana sa kanya. Okay, may nababanggit tungkol sa daga. Ano yung daga, partner? Ayan. Kasi sabi ni Nanay Soledad, Sisay gusto ka magsalir- mong paliun duman sa pigi-isara nindo. Kisa itong daga na pigisaran nindo? Sagurang niya po. Sa magurang niya? Opo. Okay, dumang ka muna kay Star. Opo. Pinapahali na kamukan? Ipaalin kaya kami dito nung nagbagyo baga tapos naguba sa balay naman. Oo. Kina, sabi nila doon kami nung urang ninda, so inabot nga ni, adi man sana sa kudatong kangurang. Sinabihan daw sindang, di daw kami dito magtugdok, tawara daw kami dito karapatan magtugdok. Okay. Attorney,
ang lupa, pag-aasa sa diri kan magurang ni Alan. Duman nakatugdok ining pamilya ni Alan, so mga aki, pero pipalayas na kan panugangan. Iyon na nga, sarupay na problema, pero dapat ipadale niya sa mga pamilya niya, sa mga aki Pero niya. tama ba, attorney, ang Isigurado sakuya? niya na may, Opo. may istaran. Tama ba, attorney, itong sakuyang pagkakaintindi na pag an ama, dahil kakayahan magsuporta sa mga aki, pwedeng magsusog kita sa iyang kapamilya. Alam mo, first thing first, so ama. Sumagurang kan sumagurang. ama. Pwede man po. Kung ano ang kakayahan, ari-arian. Pwede man po, pero kung wala, kung wala, ang relasyon talaga kayan, paano? Kasi lang doon mag-agaw Sa dua. sa mga aki. Okay. Oo. Ngunyan na, ako nahiling ko kay sa sitwasyon, attorney. Nahiling kan magurang ni Alan na nagkalabuan na ini, nagbulaga na, ang gusto man katong magurang, palayaso naman ining biyo. Oo. Kung papalayason po, ang problema kay yan, kay po niyang ipadayilta, siyan babalikan kayo ultimately. Sa violence against women and children, pwede tabi siyang magkaso taago mo mismo. Yan. Pwede mo siyang kasuhan because of psychological abuse, na pigpaabot niya sa imo, nagkuha siya kay ibang babae. Pwede siyang paabotan ki economic abuse dahil siya nag-provide sa family nindo. Basic necessity like shelter, food, education, medical attendance, okay yan. Pwede mong kasuhan siya duman sa aspetong ito. So, Kaya pwede kung daw ito, ako sa- attorney, na palayason sinda? Or para mientras, duman mo na sinda habang day pa man nag-uusad ang kaso. Ang suggestion ko po, kurang mo po, so magurang mo na dahil siya pagpahalion duman sa istaran. Maski po paano man papahalion Mga aki mo ni. mga apo po ni Dayan. Sir, di naman po yung mangyayari yung ganun, sir. Oo. Pinupunta lang doon sila doon ng magulang ko para yung nyog, kung paano-anuhin naman. Para pag Yung magkukupras, produkto. marami-rami. Paano din. yung nyog? Patigas-tagasin? Oo. Para Bakit? Hindi na tumitigas yung nyog? Pagkupras, meron. Wala naman daw nakukupras kasi simot nila. Oh, totoo ba yun, nanay? Hindi naman sila pinapaalis. Meron bang produkto doon sa Inuubos inyong doon daw lupa? kasi yung nyog eh. Inuubos doon daw kasi yung nyog. Kotikan yan niya, sir. Oh, Gibo-gibo na sana siguro yan sanda sa pamilya niya. Tanganing siya mapaniwala san sana. iluwas na iyan na gibo-gibo or ano pa man tabi, Alan. Pero Alan, mga Ma- aki mo ang nakaistara. Ano ang gigibuhon mo para tayo mapalayas kan pamilya? Pwede pakiurunan mo sa magurang Wala mo. naman sa akin nababanggit yung magulang ko sa mga kapatid ko na pinapalaya sila. Dapat alam ko. Paano kung hindi ka pinalam sa'yo? Pinapalaya sila, di anuan ko sila, tatakpan ko sila sa magulang ko. Mga anak ko yun nandun dun eh. So papanindigan mo na hindi Opo. dapat lumayas ito Mga anak kasi ko yan eh. parang yung share mo naman, sila ang Oo, mga anak mo eh. makagamit ng share mo. Mga anak ko po yun. ma'am. Aha. Simbagan ko tabi, madam, so sabi niya, paano naman sabi niya hindi niya aram. Nung mga mo napapigpaabot ko sa niya. So mga pakararaot sa mo ng mga ipangod niya. Nung gurang niya. Mas pipanigan pa niya, sir, madam. So gurang niya. Sa ipangod niya. Ura daw talaga kami kaura, kita paribok daw ako sa pamilya niya. Sabi ni, Sabi niya. Oh, kapalan Sinabi ayan. mo yan, Alan? Kinakantong madam na kinarug ka nga saan paribok ka, gusto mo nga paggarante ka didi sa kaiba ko. sabi ni, Sabi niya. Sinabihan ka sa sa telepono, personal, sa text. Oh, Alan. Wala ako niyan ma'am sinasabing ganon. Oo. itong daga nakasangla pa. Kasi Nakasangla ito. Oh, nababanggit mo na Solidad kanina na nakasangla. Oh, si Renz. Kasi nakasangla. Sabi madam nag-uno ka dato ng pagadon yun si Andres. Nakasangla. Totoo ba na nakasangla? Kaya yan ninda madam. Dahil nga niya to madam nung naunungan sa niya to, nagmarangod ya ding mga akos dahil nga ni tagit sinda sa eskwilan. Inaigsumbong sa ako, nagmangod nga kami mama, tapos pinagpadunggan daw nung ipangod na subang, maray nga sa di, umadon ki mama, tay paprinda ya ding nagadi, tapi para marangod man sana. Siyempre madam, magamangod So, sabi-sabi man sana, sabi-sabi. Sabi-sabi man sana. Okay. Pinalinda talaga yan May da may madam. apot lang po ako. Kasi po nakatitulo sa daga. May titulo sa daga o ano? Hindi ko po, sir. Aday mo, aday niya po aram. Nakatitulo po sa pamilya nindo sa daga. Sa mama ko lang Sa po mama yun. mo. Mana yun ang mama ko sa Mama, titulado sa iya. Oo. Okay. So, basta ika nang bahala para day mapalaya sining pamilya mo. So, naman. day kang plano magkaso, Solidad. Kay ago mo. Basta magsuporta, sustento lang siya. Ika, Renz. Kung hindi niya po suportahan, magkapan po akong magkaso. Okay. O ano masabi mo, Alan? Alan, Masuporta o kakasuhan? masuporta o kakasuhan? Kaya ko sir magsuporta. Gigibuhon mo. Mga piraman, para madangog ninda. Oo, piraman. Ta sabi mo nga ningon yan, medyo maluya-luya ang kita. Mga piraman ang kaya mong isuporta sa sarong bulan. Papayag po sila sa isang buwan. Mga pira. Kung papayag sila 4,000. 4,000 naman. Friends, tayo yun ang tinaram, yung gayon ang kaya.
4,000 naman. Dati 3,000 Pwede mo kang yan. maghirit ng dagdag, pwedeng Sabi mo, ipaabot kan mariang kita, 3,000 sa nangunyan, lugod na maluyan kita, 4,000. Oh. Hindi, Ano lang 3,000 naman ito, yun, sir? si Mana ito, si Mana. 2 linggo. 2 linggo. Ang suggestion ko, pag arog kaya na may pag-aabot na mo kamo ki agreement na tungkol sa sustento, magduman kamo sa barangay nindo. Tapos Magpirmahan. magpirmahan kamo. Patistiguan nyo duman sa Okay. barangay. Pero Pero alam hindi, ko na, pwede- ang hapot pwede ko na, tamaraman ano kung pera. Renz, tugot ka mo, ang offer kan sa indong ama na sustento bulan-bulan, 4,000. 4,000. Hindi po, takagulpi mo naman utang na babayadan. Dakulo na utang na babayadan. Umpo. Sa mga Sa iling mo, pira dapat. sa mga napending iyan na taon. So sa iling mo, pira dapat. Kung dahil pwede ang 4,000. Pwede po si mama na. Oh, eh. Mama, ikaw Mga na da. pira. So Sakita kaya mo. sa naman ha, tangan Kapag kada imang kaya, baka lugod. tan pagsustento, arog kan binanggit ni attorney, depende sa kapasidad man or kakayahan ka. Ang nagasustento. Maski mag-demand Oo. ka mong 20,000 o 10,000. Kung di man kaya, di mapalya. O, pira. Para lang sa kaaraman. Pero ang akin nindo nay, 5. 5. Oh, sige. Pwede po, sir, 6,000 per a month. Per month. Per Oh, month. 6,000 tabi sir per month. Alan. Ma'am, hindi ko kaya yan, ma'am. Mas maray paro kene, iluwas nyo po sugabos na listahan katong pegasto nyo bulan-bulan asin su mga utang nindo sa nakaraang panahon para mailing niya at ma-assess niya kung pira ang kaya niya itao sa indo. Kung dai ka mo magkakauyon mo niyan, arog ka to ang mangyayari. Nya kung magtawad, para magkasundo na mo, magtuparan ka mo sa tao, 5,000. Meet halfway. Oh. 5,000 tabi. Ang offer mo saralan. 4,000, ang gusto niya 6,000, kung magkasundo ka mo sa 5,000. Total 5 ang aki mo. Tigsaran ribo yan, okay na. Ma'am, kung sasabihin ko yung ganun, hindi ko naman matutupad. So, ang kaya mo lang talaga 4,000. Ang kaya mo 4,000. Ah. Kung sasabihin 4,000. ko 6,000 ganun, tapos ang ipapadala 4,000 na Pwede man naisolidad. po 4,000 sa poon, tapos pag nagrayarahi ang Kung may ang kita trabaho. ko, hindi ko naman dagdag. Okay. Dagdagan. Oh, 4,000 sa puon tabi na naisolidad. Hindi man kaya ako madamano bod tabi ta. Ya de grabe ang bugsa de. Kulay sa de kanwa to diyan nung sabing nagilistorya sinda sa mga ipangunya tungkol sa daga. Grabe sa mga pasakali niya malangiwas malang kagulpi nga sa project ko nga na sige nga ni nagabangkit nga ni siya madam ning Panginoon ora siya pagasustento sa pamilya niya. Aso naghahambog na makwarta. Grabe ang project. Grabe ang project. Oo. Pamilya kung siguro, hindi partner. niya kaya. Oo. Bako mo palang ano, Samantalang construction worker. ipinagabangkiti daw nga niyan madam sa inom nung pagulisan Anong ni kanon to. bangkite? Ayun, Napainom daw yan, madam. Ayun, nagakwan. Financer. Oo, Kaya sa sabi siya Panginoon. ngura siya matano sa trabaho. Nanang istorya siya diyan sa buong dito sa buong balay sa bulod na kadakulsan project niya. Tapurman daw siya. Purman. Opo. Ang malay mo kung istoryaman sa natabi man ay solidad. Apo tong Ako, tayo. madam, amo tabi Magkwentuhan sir. lang kasi Tagul totoo na sa kanya. Oh, sir, Wala nang purman ka ginawang pala. tama dito. Purman ka Ano daw. daw yan, sir, kasi nungalingan? Ako nakakabasa ng English. Basihan ba ang pagiging Pero ano? ang nariparukwalan mo, ragang kuko mo ah. sinungalingan kaya yan. Kalawang eh. Kuya na. Pinalinisan mo. Ang kulay kang kuko mo may Lenny. pigas Puro pala eh. ang kulay kang kuko mo may Lenny. pigas suportaran kang presidente ha. Oh, Hindi sir, yung ano ko eh. oh, Alan. Nagduman ka da sa lugar nindo, bangkite ka. Oh, ikaw na nagparapainom. Sabi mo Yun yung- purman ka da. Wala po akong sinabing foreman ako. So dahil mo talaga kaya 6,000. Hindi po sir. 5,000. Tama na doon po ako sir sa Di ka man nagkawat sa talpakan? Gumanda uli yung trabaho ko. Sige. Madali lang naman ako kausap. Sumapoon kita sa 4,000. Oh. Oh. Manay solidad. Manay Dito. solidad. Igiunga mo so matuang akis. Ano akos? Akes. 4,000 sa nadang kaya ni Papa nindo? Basta tuloy-tuloy da. Sige. 4,000 basta tuloy-tuloy. Pwede. Para na sa na daw sa dua. Okay, Ang tabagay ka 4,000 mo, yan, kaya madam, naman nindo para eh. sa duwang minoridad. Pero yan di dapat obligaron yang pa-eskwela ng college. Sir, Alan. So 4,000 para sa duwang minor de edad tapos obligado ka pang eskulaw ng college. Problema nga, Lalo kung naman gusto wala naman na akong sukaya mag-issue ni dyan. 4,000, yung sa naman kaya. 4,000 a month. Basta Tapos pag tuloy-tuloy. nagmaray-maray daan buhay niya, nasayang kita, dadagdagan niya. Basta duro-diretso bulan-bulan. Kung paraon nindo nanay solidad duman sa mga panahon na dai ka mo pinapadaran, buda mo niya na magkakaigwa. At saka, Dave, klaruhon ko lang ha, uturon ko ang sinabi ni attorney. Ang pagsustento kan sa rong lalaki kan ama, Base man sa kakayahan. kung pirasa naman talaga man ang Base kaya. sa kapasidad. Kapasidad. Pwede na Tamaski- siguro ito sir na 4,000 pero duro diretso. Okay. Para dito sa duwang Duro diretso. Yan. Okay. Sir, Alan. Kaya ko Okay. Morin kita mapon. Alam ko na, pizza, 4 ngunyan. Oo.
Noarin mapoon, Alan, kapag taunin 4,000 sa pamilya mo. Pitsa 4 ko niyan. Petsa 4 mo niyan. Ano, sa katapusan? O O ano? petsa 15 o katapusan. Isa yung inuton mo, si Evangeline o ining pamilya mo? Si pamilya ko. Oh, yan. Okay. Yan ang maray na madangog maray. ko. Morin mapon. Kaya pizza 15 po, ma'am. Petsa 15 ko niya na Marso. Opo. Ah. Okay, tama duman na kamo sa barangay Ay, kay ni bako. attorney, ano? Ayun Ay po. pa ako malami yung ikukonsa niya. Ala. Atong 4,000 niya to tabi, madam. Sa duwa sa na to. Pero so utang na mga ginita niya dapat madam bayadan niya. Sagkod so hindi niya kung pwede. So hindi niya pagsuporta nung pirang taon na nakalihis. Itawan man gilayo niya yan mga kos. Eh yung nga nanay, sa mga masunod ang marainan sa iyang ano. Manay, medyo difficile manan sa O, imong dahil demand. nakita mag-retro. Sa Ano depensa na naman mga yan. utang siya? Nag-utang o ano? So ginitan pa yato niya utang. Anong ginitan? Binayaan. Siya Ano, may- nagutang mismo. Sugo niya sa amon. Mga piraan inutang niya? Mikropono po. Siguro man daw, sir. So, ginitan pa sa nautang, hindi pa man ganyan. Nagkamana mo nagkabarayadan. Kaya aman mabuyang sa payong ana. Talaga singil man. Pero man kantidad pa ito. Nasa 4,000 pa man. Date-datean mo na Alan, sa pagpadara. tanganig na Oh, makasuan. Alan. Luway-luway na sana itong utang mo pang 4,000. Oo, aside kang 4,000 ipapadara mo niyan. Di alibawa, mapadara kang pizza 15. Une, so sustento. Ano daw kung suutang ko dyan, bayabayadan ko ng 1,000. Aha. Sa sunod na bulan, suutang naman 1,000. Basta susustento, rimate. Ano, kaya? Uunahin ko muna, sir, yung sustento ko. Unahin mo ng sustento. Kung- Pero kung may 4,000 ka pala na utang na iniwanan. Ang mahirap doon ko dito, sir, sa kanila, nagpo-produkto sila doon, hindi man lang nila nabayaran doon. Andun ko naman binabagsak sa kinukuha na namin ng bigas. Yung produkto doon, hindi man lang napakaltasan kahit sandaan. Hindi man kami dito tabi nagprodukto. Ta nagprodukto dito, so ipangod mo. Yan! Paano ka makasabi? Pirang taon kami dito, hindi nagprodukto. Ta nagprodukto dito, ipangod mo. Kung yan, mo sa mapapasok ipangod ko pa mo. lang yung ano ko sa lupa na yon. Pirang beses na kami dito sa labas, nagprodukto. hindi pwede Okay. pumasok. Dahil, araw ganbig sabi ni attorney, si attorney nga ni pro family, gusto nga ni attorney kung pwedeng mapag-ulayan ang mga bagay nini. Dahil na ka mo magparabasulan kan tapos na tadi na kitang mangyayari ka. Diarog na sa nakani. Ngunyan, unin na sa Alan. Alan, unya. Opo. Aminado ka na magsustinto kang 4,000 Opo, bulan-bulan. Hindi ko naman tinatanggi yung... Kadapit sa 15 kan bulan. May utang kang 4,000. Ano daw kung mapagdiit-diitan mo man? So, 1,000 sana. Tangarig mapara na. Oh, 5, pero ito, apat na beses ka man sa na bis ka man sa nang mata. Oo, ning 1,000. Hindi, 4,000 plus 1,000, di 5,000. Kaya, tangarig Apat na makatapos beses naman. ni 5,000, ang sunod ka, balik ka sa 4,000. Kaya mo yan, Alan. Nagbata ka nga ni Kiba. Mga ngako ako, sir, kung di ko naman matutupad yun ang mahirap kasi doon. Ang sabi ninda, pwede siyang kumaso sa imo. Magpili ka, kaso o bayadan tayo tumuro 1,000. Tanganing magianan man sa imong pamilya. Doon ang po mamang ano ko kasi ang anak ko sana doon, hihingin ko doon sa magulang ko yung produkto para maibigay ko sa mga anak ko. Eh sa doon naman siguro kung may mapaprodukto ang 50 Kaya problema nakasangra eh. Hindi na po nakasangla yun. Ay, hindi na nakasangla. Opo. Okay. Di ganito na lang, Alan. Para sure ka ta, basta magsustento ka, 4,000, basta dur-diretso, sabi ng panganay Opo. mong anak. Kula ko doon. Ito naman na 4,000 na utang, hindi naman nangangahulugan na biglaan mong babayaran. Ang sabi, pakunti-kunti para matapos mo din. Pero sir, hindi po ako nangangako. Pero kung may sobra akong pera, pwede ko namang gawin. Okay. Mahirap kasi po mangako eh. Nanay Kasi Soledad, masisira na naman ako pag isang bisis lang ako naman. basta yan, ma-stick mo na kita duman sa 4,000 mo Opo, monthly. O, ngunyan, kung magkasundo ka mo, arugan sinabi ni attorney, maduman si attorney sa kapitan, sa barangay. Para magpirma na kamo kay kompromiso nindo. Na, Agreement ini, nindo. si Alan, Oo. kadapit sa 15, Maga Ang tao, bulan. 4,000 na sustento para sa pamilya. Pangpuon. Iga-guide mi si po isang kamo. kapitan nindo duman, ay, aram mo, midbid mo Oo, partner. maduman kami, ibahan mi kamo mismo Ngunya sa na. barangay. Ngunya na. Schedule ta partner. Ah. Unggo. Ngunya na, tapit sa 15, badali na. Ayaw pa ba nga tabi, madam? So, pinahabol lang ako. O, ano pa? Ano pa ito? So, sa daga dawa, pag-istoryan ko ta na nilang magama. Oh, so sa daga. May angal gusto ba ganyang makaistorya. So, ama, awat tong ako. Mag-istorya daw tungkol sa daga. Ari na daga, ya. Sa simbagan. Arin na daga. Iyon na ito pigisaran nindo. Oh. Yan to pag-istorya daw tabi unamon, madam. Yung inangalan daw. Picture daw kaya yan to. Mag-istorya nga kita tungkol dyan sa daga na na-istara ninyo. Sabi ni? Sabi daw sa de. Oo. Amatan gusto namon nga na. Pag-istorya, klarohon. Okay. Nagtaram na ba ka sa bago na? Di man Day man na papahalion. nakasangla. Day da ka mong papahalion. Anong gusto mo ko ta sabihin sa akas mo duman sa Ano naman natutunan? ito naman, sir, yung ano, kung ano, Mapupwede. padami-damihin naman yung Para mapupukras. magprodukto. Para pag magprodukto sila, marami-rami. At saka,
yung nanay ko kahit bigyan din nila kasi buhay pa eh. Pero hektariyan na daga na pigir estudyanta. Isa't 1/4 lang po yun eh. 1 hectare. Isa't 1/4. 1 in 1/4. 1 and 1/4. Oo. So, yun pala nito, nanay. Padakulon sa produkto duman, tanganing pag nagprodukto na, Durdakula man. matawan man sigurang niya, tapos sa indo. Plus, ito pang suporta niyang 4,000 naman. Oh. Tapos, dahil pa kamo papahalion sa harong nindo. Duman sa pigi-istaran nindong daga. Mhm. Oh, okay na? Mhm. Ano? Wala nang concern. Abang yaong paligdi si tatay nindo, tamabalik na naman matuang ining akes, Cavite. basta ano ito, Brad? Ang sabi mo, basta duro diretso. Okay. 4,000. Itong sarong akes. So, sa ano daga, lang? concern sa daga. Okay man. Basta Okay duro ka na. diretso. Okay. O, manay. Amo na to. So, no rin ka maduman sa kapitan. No rin ka mabalik sa Cavite. Ay, Kung sir, ngayon, Mabalik ka na ngunyan sa Cavite? Cavite. Dapat talaga magpirma. Marami pagkasabi sa niya nga na. Sige. Taragiba na sindasan babae na yan, pinapabaya na siya namon diyan sa babayan. Nung ka na sinda magamit ning social media. Nung kasi na magpara-post ning mga line-line, tanararaot mananbot sa ding mga kos. Tamo nakakikita. Alan, pwede mo databi na... Parang ba ganun pagkita diyan? Yan ang pigpapakiuron man kan mga akes mo. Nung ka na siya Lalo na sa mga nakagamit minor sa na social edad media. na apektaran eh. Naapektaran man yan duwang sa dayon. mikropono po, naapektaran. Naapektaran kaya madam yan duwang sa dayon. Tanahihiling. O, yan ang pakiuron, Alan, kung pwede. niya nga ipapahiling pa kasi yan sa minor. Di pa Nasa pwede social mag-cellphone media yan. kaya. Nasa Oo. social Oo. media. Siyempre Mag- makikita yan sa makikita mga lang kos. lahat. Tataw yan mga kos paggamit At ni saka, social sir, media. yung mga unang post na yun, nandoon na yun eh. Mm-mm. Yung... Pero wala ka ng mga bagong post ngayon. Wala na po, sir. Di na ako nagpo-post. Ano Sunday mga na. pa-birthday mo sa mga apusan mga san babae mo, nakikita san kanguran mo, nararawat marayan buat. Samantala ngayon ako, hindi ngayon ako marami nakatawa. Ang nag-birthday. Dahil may remedyo man kaya dyan, i-block na lang. Block, unfriend, block friend, na kamaray eh. black. Nakikita man gilayunin Ang da. saka, sir, ang mahirap dito, klaruhin muna niya. Ang nagpa-birthday noon, anak ng kinakasama ko ngayon, hindi ko gastos yun. Hindi ko naman hindi wala naman. So, naki-birthday ka lang dito? Naki-birthday lang ako doon. Oo. Pero dito ka, dapat hindi ka dito nagiba sa picture. Taganing-hindi ka mga akus mo na. Medyo mapagal yan manay man. Mapagal man Dahil manay. na lang gani, sir. Kontrolon ta na lang. Na dahil na kamo Kontrol magparapo ka mo sa sa nga social sa mga aki. Okay lang, Dahil moving forward. tsaka, unin na lang, i-block na lang nindo si Papa nindo. Tangarig dahil nindo na makita. Ika man, kung dahil nindo ma-i-block, ika na sana mag-block. Tabi, Alan. Malayo na naman, sir, mararating niyan. Wala na akong ginawang tama dito. At Eh, saka, sir, ano nga po sa kanila, mapailawanag na pag natanggap naman yung pera, yung malaman ko rin. Kasi alam lang nila yan, kung malapit ng due date, paspas ng text niyan. Pag nakuha ng pera, wala na. Opo, ganito po sir, Siyempre, gagawin natin sa Siyempre Reno. ako, mag-ano rin ako kasi Opo, malaking ganito pera sir. yun. Ayun na. Si Renz, magpo-forward sa amin ng receiving copy nung pagtanggap galing sa'yo. Ifo-forward naman po namin sa inyo na na-receive po nila. Kasi maano naman kung Okay. di Okay, nalaman ulitin ko yung nakuha. tanong. Kailan ka babalik ng Cavite? Kung maging okay ito ngayon, sir, ngayon. Eh, kasi kailangan nyo magpunta doon sa barangay eh. Oo. So, okay lang ba yun sa inyo sir na mga... Bukas. Hindi. Sabado mo. Mga Lunes na hapon ka na bumalik ng Cavite. Ngayon naman sir kami Kasi ang makikiusap. sasamahan eh. Sasamahan niya na nandun ka, may testigo. Hindi ka rin agrabyado dahil may testigo ka rin. May testigo rin sila. Si partner. Pwede yun ang bukas na umaga? Walang opisina po sir ang barangay nyo. Wala Sabado naman po bukas. Wala naman ano sa barangay po doon eh. Ano? Walang, Laging mayroon yan eh. Oh, laging Walang mayroon. holiday doon. Sigurado ka niyan sir. sa bagay sa baryo man ang O, ganpag sige. sa bulod, wala mang kikuan. Pwede Linggo naman linggo ka na Basta magbabiyahe. di sa naman buyangan kapitan. Tagan buyangan kapitan, maski Lunes, Martes, wala yan. Linggo ka na sir magbabiyahe. Linggo. Anong araw ngayon din? Birnes ngayon. Birnes Bukas ngayon. kayo magkikita-kita sa Bukas barangay. tayo sa barangay. Pwede naman po ako umalis ng hapon eh. O sige. Oy, bukas sige. na hapon. Oy, oh. Basta, anong oras bukas, partner? Bukas, Ako na partner. ngayon na magtatanong, anong oras, partner? Bukas partner, nandun kami mga alas 10. O, alas 10. Basta Manay. tandaan ta sa aga, ang kunyari maduman ka mo, ang pag-urunan Sustento. sustento, number 1. Number 2, so patungkol sa utang. Number 3, So, sa pagka istaran. nagdakula ng sweldo niya, baka mas dakula pa. Tapos sa istaran, attorney. Number 4, so istaran na dahil Dahil sila sinda, may papaliwan. biyagat man siya na dahil pag-ubuson da sa produkto kang daga para igwaman so Ina. magurang niya na tagsa diri kang daga. Tama Paano man. man makiuron so ano kung wala naman produkto. Oo, tama man.
Kaya ito ang pagrunan sa Barangay. sa aga. So, ining napagka-istoryahan ta po ngunyan, Attorney Bots, ini an ipopormalize sa barangay. Iyo po, tapos Ayun. mapirma sina naman. Agreement na yun. Yan. May Uni naman mensahe ka, alam. Alan. Uni alam, partner. Oo. Ikaalan, nangako ka napit sa 15, kadapit sa 15. Yan, sure bulun mo man yan. Usapang lalaki at Baka babae. mga sa 18 na, dahil ka pa nagapadarata ako, nag-birthday naman sa makwapo. Oh. Ha? May bisyo ka pa, sir, ngayon? Sir? Bisyo, sigarilyo, Sigarilyo lang, ma'am. at Alak. Chicks. alak. Chicks. Wala na. Sir. Ah. Permanente ka na dyan kay Evangeline. Okay. May mensahe ka, sir, sa iyong asawa at Anong mga mensahe anak? mo sa mga anak mo sa sa Ako, sa asawa ko, sir, wala na. Wala ka na Dito mensahe? sa mga anak ko, kung pasensya na kung nagkaganito ako sa inyo, sana kung naging okay kayo sa akin, o ako man naging okay sa inyo, hindi na sana tayo umabot ng ganito. Pwede naman sana natin itong daanin sa sa atin lang. Ang kaso, yung binabanggit nyo sa akin na kanina na pinagbabantaan ko kayo, mukhang nababaliktad kasi. Ako yung pinagbantaan nyo, kaya pasensya na kung nagkaganito ako sa inyo. Pero kahit nagkaganito ako sa inyo, mahal na mahal ko kayo. Pinagmamahal ko kayo sa ibang tao na mahal ko kayo. Renz, bakit parang natawa kayo? Natawa itong magina. Ikaw man manay, bakit man tinatawanan mo man ang yung dating Pag sabi kalangti? niyang ipinagmamalaki. Ipinagmamalaki daw po niya, nasamantala nagparapang istorya siya sa bulod, nakapangawra ugali sa nakos niya. Paano niya ipinagmalaki ang mga akos niya? Alam ko na. Okay, nakapagbigay na ng mensahe si Alan. Anong last na Nanay mensahe mo Soledad, kay Alan? oo. Nanay Soledad. Anika, sabi ko sa nasansan niya, ang pinangako niya yan na suporta, sing tuloy-tuloy yan, hindi siya magbagusan pagsuporta niya yan, hindi niya yan pagalinon. Takong magpawara siya, magkamali Palyar siya, siya. isad na bisi sa pagsuporta, pwede siya naman sampahan kaso. Okay, Renz, mensahe mo sa imong tatay. Aragman po sa to, ituloy-tuloy niya. So, pag-suporta niya po dyan sa duwang ipangod ko, once na hindi po siya nagsuporta, di siya do pa akong magkaso. Olat ko na, Renz. Ang sabi ni Papa Nindo, mahal na mahal niya kamo. Kumusta man bilang Mahal na mahal pong bago. Pega post pa sa social So, wala, media sa mga kwan. ikaw wala ka So, na dahil ka pagmamahal ka. nagtutubod, bako ka, Hindi po napalaba ta. ka mo. O, diba sa, basahin ko nga ni po. So, May babasahon si Renz. Bagong post niya. Murag ang tablet mo, Renz, ha? Grabe ang, authentication. May babasahon si Renz. Ano yan? Last post kan sa imong ama. Opo. Ano sabi? O may susi, kay pong kisusi. Tigdadaplosan sa iyang kamot. Ayan, sige. Dahil makapaniwala partner si Renz na mahal na mahal sila ni Tatay Alan. Kamo, ining ibang mga tugang, Pag sabi ni Alan na mahal niyo pa ba? mahal, Mahal niyo pa ba ang tatay niyo? Ha? nagkukuruyong-kuyong partner. Kaya dahil sila makatubod, napadaba sinda ni Alan. Pati si Nanay Soledad, napaulo. Hindi man talaga ako magkatapos ng payabayan nila. Tapos sabi ko nga, Nadagdagan na naman sa pangaran kan mga listahan ko, Nico, King, Bricks, ngunyan, Alan. Nagwa ka na naman pala. Kevin. Nay, last kong apot. Payaba mo pa si Alan. hindi na po. Dahil na. Alan, payaba mo pa si Soledad. Dahil na talaga. Si Sinang padaba mo niyan. May asawa na po ako, ma'am. O, di tabi sa message na. Ah, Happy birthday sa pinakagwapo at malambing kong anak, Noy. Happy birthday. Wish sana lagi kang malusong at malakas at lagi kang gabayan ng Diyos sa lahat ng iyong ginagawa. At sana bawas-bawasan inom. Happy birthday, Noy. Sinsya na mahal kita na. Si Say Inanoy. si Sayan. Hindi na mo na lang. Si Say Inanoy, iyan. Si Say, nag-birthday na yan. Yan ang hindi naman si Raram, kung si Anak yan, sir. Ang nagbati niyan, yung asawa ko. Anak niya yan eh. Ang nag-birthday na yan. Anak ni Soledad. Nakigamit lang kay Anak Facebook. ng- Anak ni Evangeline. Anak ni Evangeline. Siya, ang ginamit yung Facebook mo. Opo. Kasi mag-iina sila eh. Tapos sila naman, nakikiaram ng Okay. Okay. Pero duman sa Facebook account mo, napopost ni Evangeline yung mga okasyon para sa mga anak niya. Opo, Pero sa minsan- mga anak mo, hindi mo maipost. Okay. Ang ano kasi Dahil i-block mo na lang, itinatag Noy. na lang kasi Renz, nila i-block sa mo na lang niya, para di mo na itinatag makita. lang nila. Pag Okay. na-upload nila, naka-upload din sa amin. Sige. Okay.
So, basta saga, alas 10, sa Barangay Unggo, ipoformalize kung anong napagkasunduan mo niyan base sa advice ni attorney. Attorney Butch! Anong mensahe mo ginaraydig di sa pamilya? Ang mensahe ko po, sana maging civil na lang po kamo. Kung di talaga magkakaayos, isipin mo na lang po sa mga aki nindo. Tapos kamo man po, isipin niyo man na naki-star po kamo sa taga kang ina niya. Kaya sana marespetaran man so ina niya. Iyo po. Sana po magkaayos kamo at sa aga magduruman kamo sa barangay at ma-finalize na ini. Kay Alan, attorney. Oo. Kay Alan, sana po ito maging tapat ka sa taramon mo na binuhian 4,000 per month sa panginginot tapos masakat na lang sa pag-ano. At least makaiwas ka lamang kikulog kipayo. Kaso yan, pag medyo Iyo po, pag kinasuhan kaso po ka, Ang sabi ka you natin, depreso buda ka ka dyan. nagom, pag puminalya ka, you depreso. makasusinda. Okay, so alas 10, manay tabi, Sa aga, Sa aga? sa unggo, ginubatan sa ng Unggo, sa barangay. Kapitan. O, si kagawad, mas kay kagawad. Kung wala si kapitan. Basta maduman po kita. Sa barangay secretary. Sa availability man ni Mr. mo. Attorney Butch, maraming salamat tabi Apo. sa imong panahon asin oras. Mabuhay ka tabi. Mabuhay ka Maraming tabi, salamat po. Attorney Butch Lucila, Kunsi 19. Councilor, Thank you po, Attorney Butch. Mr. Saram, at thank you po, Maha. Ayan. Sir Alan, salamat tabi sa pagtatao mo ni Onra na magbiyahe ka po on Cavite pasiring digdi tanganing maayos ka mukan sa imong pamilya. Basta Brad na alan, lalaki man ako. Apo. Panindugan mo na yan, ta. Iyo man sana. Nanay Soledad, salamat tabi sa inyong pagtitiwala sa Action Call Center Tabang Ora mismo. Opo, salamat po. Ayan. Okay.